boss babes and bosses out there. So if you are an inspiring or newbie freelancer and nag-hesitate ka to onboard non-Pinoy clients, or should I say foreign clients? If yes, then you should consider watching this video. So in this video, I'm gonna share with you the reality of working with non-Pinoy clients, and I'm also going to share with you kung ano din yung mga experiences ko and ano din yung mga adjustments na ginawa ko para maka-work ako with them. So with that being said, let's dive in. Okay, so for the first adjustment na ginawa ko talaga, na nag-start ako mag-work sa previous client ko way back 2012. Yung client ko is from UK. And then, nag-start ako mag-work ng 2 PM sa kanya, and then nag-i-end ako mga around 8 PM. So, yun yung schedule ko sa kanya. Yan talaga yung always akong nagkakamali every time may meeting, tapos merong difference sa time. I think, na-share ko na sa mga previous videos ko na merong mga instances na gumigising ako ng super maaga, tapos gabi pala yung meeting, yung ganon. Because of that, natutunan ko na I have to make sure na meron akong time calculator sa phone ko. Meron akong dinownload na widget. Let me know if you want me to create a tutorial on how to put a world time clock or time buddy. Something ganon. Meron akong app dyan na nakikita talaga sa screen ko yung time ng Philippines, time ng Canada, yung mga main ko talaga na clients na always nagko-communicate sa akin for a meeting. Doon ko nilalagay so that I can see kung anong oras sa kanila every time ina-open ko yung phone ko. And then I always also check then yung calendar ko. I created the video how to maximize your Google Calendar. You can check out this video here to make sure kung meron kayong mga clients na nasa ibang bansa, set your calendar na nakaganon para always mo makikita kung ano din yung time nila. To make sure yung mga events mo sa calendar mo nagsisync in din sa the same time nila. So, for the second one is yung mahilig silang magpa-meeting. Yeah, napansin ko, yung mga foreigners, pag magpa-meeting sila, gusto talaga nilang naka-video call para mas makita nila yung kausap nila. And I'm a very introvert person. Like, the normal call, ayoko yan. What more kung gusto nila ng video call, diba? So, yan yung isa sa mga adjustments na ginawa ko na I should just be comfortable even if naka-video call kami. But you know what? Sometimes talaga, ayoko mag-video call. Like, hinahayaan ko sila mag-turn on ng video nila. Pero ako, hindi ako nakaka-turn on. Unless talaga if they will really request to turn on my video, that's the time na i-turn on ko. Pero take note guys, na kahit tin-turn off ko yung video ko, I will make sure na nakapag-ayos ako para by the time that they will really request na i-turn on yung video ko, at least handa ako, no? Yung ganun. And then, I always write down kung ano yung mga important details na nasabi or mga takeaways. Kasi mahilig na magpa-summary sa na-discuss. If mapili ako na ako yung magsa-summary sa na-discuss, at least meron akong nasabi. And of course, kung meron akong nakalitaan, they will just add kung ano yung mga nakalitaan ko. At least, hindi ako nga diba? So, ganon. Again, hindi naman lahat ng mga foreign clients ganon. Kasi, meron din ako mga clients na more on email lang at saka chat. Ayaw din nila ng calls. Like, I'm so happy kung makaano ako ng mga clients na ganon. Like, for now, meron akong isang client na always magpapa-meeting. Yeah, just recently, always sila nagpapa-meeting kasi merong book launch and then merong mga trainings na ongoing. So, always kami nami-meeting. Pero yung mga iba kong clients, like, wala. All chat and all emails lang kami. So, gusto ko yung mga ganon. But it's okay din naman pag meron talagang call na need. Kasi, I believe, mas madali mong maintindihan yung mga bagay-bagay if naka-call talaga. So, for the third thing na ina-adjust ko is yung pagtawag ng sir, ma'am, yung ganun. Ako, sa Pinoy, parang normal talaga sa atin na mag-sir and mag-ma'am. As a respect sa kausap natin, especially if hindi natin kilala, diba? Mga boss, ka-workmate, yung ganun. So far, sa more than 10 years of working online, wala talaga akong isang client na nagpatawag ng sir, na nagpatawag ng ma'am. Wala talaga. Like, they just want you to call them by name. Nung nag-start ako, yun yung always na kino-call out ako, please don't call me sir, please don't call me mom, yung mga ganun. Always akong napapagalitan before kasi nakakalimutan ko yan. Pero nung nasanay na ako, lahat na talaga ng clients ko, hindi ko na tinatawag ng sir or mom, something like that.
So the next adjustment I had to make is to ready myself emotionally. Like, masakit sila magsalita. Pag meron kang nagawang mali, they are just super straight to the point. Tayo kasi, for me personally, pag meron akong kino-call out, I always make sure to sandwich it. Like, for example, meron akong hindi gusto na nagawa ng team member ko. First, I will always tell talaga kung ano yung nagustuhan ko sa ginawa niya, or kung ano yung mga previous na gawa niya na nagustuhan ko. And then, saka ko pa sasabihin yung parang hindi ko na nagustuhan. And then, after that, sa third part na sasabihin ko is kung ano yung gusto kong makita next. Ano yung mga improvements na gusto kong makita next. Yung ganun. Sila hindi. Like, straight to the point. Kung ano yung need mo malaman na mali ka dito. Diba, sinabi ko na to sa'yo, yung mga ganun. Of course, in English. Of course, in English yun yung sinasabi. Though, in English, like, super masakit sila magsalita. Yeah, super straight to the point. And you know what? Marami akong skills na na-improve because of their character na ganun talaga sila. So, kailangan kong i-double check yung mga gawa ko, i-make sure ko na quality yung trabaho ko. Kasi, iniwasan kong mapagalitan ko. Actually, that's a good thing na i-call out ka para malaman mo kung anong mali. Pero, sometimes na talaga nakakasakit lang talaga ng damdamin yung mga sinasabi nila. And I think that is really normal for them na ganun sila. Kasi, most of my clients na pag na-call out ako, it's 𝗬𝗲𝗁 Masakit pa siya sa gibulagan ng 𝗬𝗲𝗁 Ano siya kasakit? But yeah, kidding aside, ganun talaga. Like, hindi naman talaga always good days lang sa work, diba? Meron ka naman ding bad days, but you have to learn from your mistakes. The next one is yung language. For me, hindi talaga ako super napakagaling sa grammar. Yung ano lang, sakto lang, naiintindihan ako ng client ko at naiintindihan ko din naman siya. So, I feel like okay na yun. Hindi. Merong mga clients talaga, mapa-Pinoy man to or hindi. Meron talagang okay lang kahit hindi super perfect yung grammar, pero meron ding clients na gusto talaga nila na okay yung grammar. It depends din kasi sa work mo. If yung work mo involves copywriting, involves marketing, yung mga kadalasan ng mga ganun, kailangan talaga na good yung grammar mo. Meron namang mga tools na maka-help sa'yo para sa grammar mo, like Grammarly, kasi yan yung ginagamit ko. It's a tool na maka-check sa grammar mo, sa mga spelling mo and all, and makabigay sa'yo ng mga words na mas better gamitin compared sa ginamit mo na word. And if you don't have an account pa sa Grammarly, you can check out the link below. Pwede kayo makapag-sign up dyan. And yeah, you have to be very articulate sa mga gusto nyong sabihin. Like, i-explain nyo in a way na even mga kids makakagets. Siguro yan yung technique ko. That's why clients wants to work with me talaga, kasi always kong ina-explain yung process. Like, super simple na pagka-explain para mas magets nila. Kung pwede, don't words, mga super technical terms, especially if your clients are not so techy. Huwag ka nang gumamit ng mga super techy terms. Gamitin mo yung layman's term na nakakaintindi talaga sila. And kung meron kang concerns, then just say it straight to the point. Kasi ayaw nila yung mga paligoy-ligoy na yung pagkasabi. They just really want a very straight to the point conversation. Yung ganun. Yun yung napansin ko ha. Yun yung mga naging clients ko talaga. Okay, so sa next one naman, napansin ko din, sa mga naging foreign clients ko talaga, they really want you to be so proactive. They also want you to say what's on your mind, ano din yung ideas mo, meron ka din bang suggestions, meron ka bang comments or opinions sa project nyo, yung mga ganun. They want your idea. They want your thoughts. Na-appreciate nila if nagsasuggest ka din kung ano yung mas magandang gawin para mas maging efficient kayo. Yun yung napansin ko. Though not all of the suggestions, your opinions, your suggestions, your ideas will be implemented, but at least nakikinig sila. Yun yung talagang nagustuhan ko working with them. Yung marunong sila makinig. If you are someone na hindi masuggest, hindi opinionated, I mean, hindi kayo mala-comment or parang wala lang. Kung ano yung trabaho, ginagawa mo lang or something like that. It's okay naman. Pero I would say, mas madali mong makuha yung trust nila. Mas madali kang maka-work with them. Kung sa corporate pa, madali kang ma-promote. If you will really think kung ano yung mas maganda para sa project, if you will really think kung ano yung mas maganda para sa company. You're going to pitch your ideas na, what do you think kung ganito yung gagawin natin? Yung ganun. It would be really helpful for the company or for the project na meron ka ding ideas na
share. Again, even if hindi ma-implement or what, it's okay. Huwag kang masad if hindi ma-implement as long as nakinig din sila sa sinabi mo and then they appreciated it, yung mga ganun. So, yeah. Kasi usually sa na-experience ko again, yan, nag-ask talaga sila kung ano yung masasabi mo nito. Meron ka bang other ideas? Do you think mas better yan yung gagawin? Yung mga ganun. So, yeah. Research more, learn more about the company, about the project. Be that someone na meron ka talagang concern sa team mo, sa project mo, sa client mo. Because the more na meron kang concern, the more ka makakaisip ng paraan kung paano siya magawa better yung project or yung work or yung task, yung ganun. So, yeah. Isa yan sa mga parang na-improve ko sa self ko na, oh, I should be proactive. Kasi I think mas better tong gawin. Yung mga ganun, nagkakaroon ako ng confidence to, you know, speak up kung ano yung idea na nasa isip ko na pwedeng makatulong or ganun. And another one pa, napansin ko din, most of my clients talaga, they really want you to be so organized and super systematic when it comes to your task. Gusto nila na may makita talaga sila na process na, you know, you can take care of your schedule, you can take care of your task without them micromanaging you. So, yun yung na-feel ko na always talaga nilang hinahanap. Again, I guess, hindi lang sa mga foreign clients, even mga Pinoy clients, ito din yung gusto nila sa mga ma-hire nila online. Kasi nga, di ba, we are just working online. So, it's really trust to trust basis. Parang it's super stress para sa end nila kung micromanage pa sila. So, they want someone na reliable talaga and pwedeng maka-work na sila-sila lang and then organized sa mga details na ibigay kay client or di na isan kay client or sa mga teammates. Mafe-feel yan ni client if you are not organized sa mga trabaho mo. Kasi mayroong mga deadlines na hindi nakukuha on time. Ayun, mafe-feel niya nila na, oh, itong batang to, hindi to organized yung ganun. So, you have to be organized and be systematic sa mga processes mo and sa mga deliverables mo. Dapat on time talaga yung ganun. There are a lot of tools and software that you can use para makahelp na maging organized and productive kayo sa mga tasks na ginagawa mo. Kasi, hindi lang naman work yung iniisip natin na meron din natin tayong mga personal life, meron din tayong other things na kailangan din natin na i-work on. So, being organized is a good way para mas ma-manage natin well yung life natin. Like, mabalance natin yung work and life and social and all. So, yeah. If you don't know what are the tools that can help you manage your personal work, finances, etc., meron tayong mga videos na ng mga project management tools. You can check out these videos here. Meron din akong i-upload by next month for another project management tool na super ganda din. Maganda siya for freelancers para mas maging efficient and effective talaga tayo sa mga ginagawa natin. But I'm gonna share more sa new project management tool na na-discover ko next month. Yeah, just don't forget to subscribe para ma-notify kayo if ma-upload ko na yun. Okay, last but not the least is rate. So far, the rate, mas mataas talaga pag mga foreign clients. Pero again, I cannot really say for all. Kasi ang mga sinasabi ko ngayon is sa experience ko lang. Wala naman kasi talaga akong maraming na client ng mga Pinoy, kaya hindi ko talaga siya masasabi na 100% ganito talaga. No, hindi. As what I have experienced, yung mga na-client ko na Pinoy, it's not agency, direct clients sila. Mababa yung rate nila na offer compared sa mga foreign clients na mga nakukuha ko. So, yan yung masasabi ko na when it comes to rate, parang ang advantage na sa mga foreign clients. But again ha, meron din kasi ako mga nakikita na sino yung nasasabi na walang money sa mga local clients, like mga Pinay clients yung sinasabi nila. Like, siguro, yeah, meron, pero hindi ako naka-experience kasi nga wala pa masyadong mga Pinay na clients. That's why yan yung masasabi ko. Again, please don't shoot me if hindi kayo agree nito. If ever makakuha ako ng local clients na mas mataas pa yung rate sa mga nakukuha kong rate ngayon sa mga foreign clients ko, then I would also let you know. Like, I will cancel this video. Charot lang. Now, I will also let you know na at last for more than 10 years of working online, nakuha na din ako ng good paying na local client and mataas magpasahod.
stay tuned. Baka before this year ends, magkaroon na tayo ng local clients na malaki magpasahod, di ba? So, yeah. Let's see. I will always keep you posted, guys. And I'm thinking to get back again sa work vlog natin. Like, happy talaga ako gumawa ng mga work vlog. Kasi, just like filming the day lang talaga. Kung anong nangyari sa buong araw ko, like, yun lang yung kinifilm ko. Though, it's hustle kasi I have to film it while I'm doing the things na always kong ginagawa. Pero, yeah, enjoy naman. So, if you want to watch my work vlogs again, don't forget to subscribe to this channel. And yeah, again, as what I have said, this is just based on my experience, kung ano yung mga in-adjust ko. I cannot speak for all freelancers. I cannot also speak for all the clients. But ito yung mga na-observe ko. Ito yung mga in-adjust ko for me to be able to work with them successfully. So yeah, if you want to onboard mga foreign clients or non-Pinoy clients, then I would highly encourage you to go and try it. Kasi worth the risk naman. If you have clarifications pa or questions, you can comment it below. And if you like this video, don't forget to subscribe to our channel and like this video. And you can also join our Facebook group. Just research I'm Ready to Boss Up by 𝗏𝗏𝗁. And don't forget to like our Facebook page at BossedUp PH and follow us on our Instagram accounts at 𝗏𝗏𝗁 and at BossedUp PH. So yeah, hope to see you guys on my next one. Bye!